babalatan muna natin ang ating potato. Pagkatapos, slice po natin ng maninipis. Pwede siyang depende sa gusto mong design, kung pahaba ba siya or palapat ba siya. Lagyan na natin ng oil yung ating pan. Then, iprito na natin yung potato.
5 minutes later. Okay, natapos na. Ayan na yung aking naprito lahat. So, ang gagawin kong sauce, paghalo ko yung ketchup tsaka yung mayonnaise. Ayan. Ayan, i-mix natin ng maigi. Pag kulang pa yung mayonnaise, pwede natin siyang dagdagan. Para hindi naman yung masyadong red na red. Ayan, pagkatapos natin ilagay yung sauce dyan sa taas, pwede natin hindi siya ihalo. Pwede mo siyang i-separate. Sa akin kasi gusto kong ihalo ilagay sa taas ng aking fried potato. Okay, it's already done. Ready to eat na siya. Thank you for watching. Ayan.